what's up mga tol? Welcome back to my channel. So, panibagong araw at panibagong vlog na naman ang ating gagawin ngayon mga tol. Nandito ako sa may NLEX mga tol. Dahil pupunta ako ng San Fernando. Kasi dapat magpaparestro ako ng sasakyan ngayon. Kaso hindi na tinatanggap ng temporary plate natin dahil may plaka na ata. Kaya pupunta ako ng kasa para kuhanin ko yung plate number. Titingnan ko kung nandito na. Kasi wala naman nag-text sa akin na kukuhanin ko na yung plaka sa may mismong kumpanya ng kasa. Kaya wala rin akong gagawin. Hindi rin marirestro yung sakyan natin hanggat walang approve na or malalaman na kung ano yung plaka natin. Kaya dadiretso na ako dito sa may San Fernando mga tol. So maraming salamat pala sa mga nag-subscribe sa aking channel. Yung mga nanonood ngayon at hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo at huwag nyo po kakalimutan pindutin yung bell para po updated po kayo lagi sa mga videos na i-upload ko. Maraming salamat po sa inyo. So tagal na rin tayo hindi makakapag-vlog mga tol, dahil busy tayo. Lagi tayong nasa Tarlac ngayon, kaya busy muna tayo sa mga kalapati natin. Ayan, tinitrain ko kasi, kaya medyo hindi na ako nakakauwi ng Pampanga. So eto, gagawin ko lang ngayon ay kunin ko muna yung plaka bago natin maparestro yung sasakyan. Kaya so ayan, abangan nyo na lang mga tol. Global Construction. So ano yung ginagawa rito, ano? Ito, napakalaki mga building na to. Napakarami. Parang mga condo to. Global Plaza. Global Plaza. So malapit lang ito sa may exit ng Mexico Pampanga. Ayan o. Hindi Mexico City, sa USA sa So may baon na akong mga face shield. Alam nyo naman kapag bawal, di ba? Pag di tayo pinapasok na walang face shield, kailangan may hasta tayong dala. Ayan, napakalawang pa ng rito. Lupa, taniman ng tubo. Oh. Ito, San Fernando, 7 kilometer na lang. Tagal ko rin hindi nakakapag-vlog Namiss ko na kayo mga tol, yung mga nanonood sa akin Maraming salamat sa inyo. Hindi kayo nagsasawang panunoodin yung mga vlog natin. Mga subdivision siguro to. Napakakit ng mga ginagawa nila rito. Napakalit lang pero ayos naman sa budget. Marami ka rin makikita rito pala sa pag dumadaan ka dito sa may NLEX. So meron na rin para akong RFID. So ito, kung mapapansin nyo, ayan siya. Kakaload ko lang din ngayon kasi nawalan na rin ako ng load pala. Naubos na yung pinagbayad ko dati nung nagpalagay ako nito ng RFID. So ang kailangan lang ng RFID is plate number na sasakyan, tapos number mo. Ayan. So si Red, ayan si Red Red for speed. Ayan, so balik na ulit tayo sa sa may RFID. So hindi na kailangan ng cash ngayon Hindi ka na papapasukin siguro. Or bawal na hanggat wala kang RFID kasi maselan na ngayon dito sa may
sa NLEX, SCTEX, yan. Kailangan na talaga ng RFID. So sa halagang 500, magagamit mo na yon. Pwede mo nang dumaan kahit saan, basta hindi mo uubos yung 500 mo. So mag-i-inquire ka lang bago ka pumasok sa mga NLEX, sa mga tulad dito, sa mga daanan dito sa may NLEX, SCTEX, kung saan ka man dadaan, may mga nag-aano sila may nagkakabit sila ng mga sticker tulad dito. Ayan. Ayan, ipipilapan mo lang yan, pangalan mo, number mo, at saka yung sasakyan, nung plate number niya, or yung mga ano lang, conductor sticker lang, okay na yon. Yun lang yung kailangan. Tapos magpapaload ka na lang sa GCash, 7-Eleven, or bank to bank, ganyan, pwede rin sa bank. So ayan, napakabilis lang, wala nang hassle na pagbabayad sa o pipila ka pa sa mga ano, di ba? Kasi kapag wala ang mga RFID, pipila ka pa niyan, napakatagal. Kasi magsusukli pa yan. Kaya napakabagal ng kahera, di ba? So yan lang mga tol, kailangan kumuha na ngayon ng RFID. Alam ko hanggang ano lang to November 1, wala na talagang makakapasok na magbabayad ng cash. Gamit na talaga yung RFID. So yan mga tol, sana makatulong sa inyo. Napakadali lang mag-inquire niyan. So eto, nasa exit na ako ng San Fernando. Ayan 500 meter na lang. Ayan napakabilis lang So, galing ako ng Dao. Ilang minuto lang siguro. Wala man sigurong 15 minutes to. Ay, nandito na agad ako. So ayan mga tol, tingnan nyo napakabilis lang ng RFID. Tingnan nyo, yung mga nakapila sa cash ayan, tayo pupunta lang tayo ng RFID. Bilis lang. Tingnan natin. Dito na tayo. Tingnan lang natin kung gaano kabilis. Wala nang hassle sa pagbabayad. Yan, may hassle pala. Ba't ganun? Tingnan natin Kakaload ko lang po ngayon. Ito po. Yung account. Sige. Dali Ito po ma'am. Nagre-reject tayo. Saan galing, sir? Sa po? Sa Dao po. Hindi pa po ata updated daw po. So ayun, may hassle pala tayo. Okay na po. Salamat po. So yan mga tol. Sorry. Nag-hassle tayo. Kakaload ko lang din kasi ngayon, kaya hindi pa naka ano yan. Naka-update yan. Kaya ayun, buti na-update na rin natin. So ayan, ganun lang kabilis kapag may RFID ka. Yun yung sinasabi ko sa inyo. Napakabilis lang. Kaso tayo nag-hassle kasi ngayon din mismo kakaload ko lang kaya
buti na lang dumaan din tayo, kaya pinapakita ko na rin sa inyo. So yung mga tol, abangan nyo na lang kapag nandun na ako sa may kasa ng Hyundai Ayan, salamat mga tol Papakita ko lang muna ito. Ito yung mga nagtitinda ng parol. SNR, ayan. Ito, napakaganda San Fernando rito, napakalinis at napakaluwang at sensado, di ba? Sige, diretso ko na yun. Hindi ko na puputulin yung video natin. Diretso na muna natin dito. Kasi ganun din naman So ito yung itsura ng San Fernando, yung hindi pa nakapunta rito. Mga business talaga rito. Ayun yun, nag-uumpisa na yung mga nagbibenta ng mga parol. Ayan. Ayun, kabilaan lang katabi-tabi lang pala. Yung mga kumpanya ng mga sasakyan, mga kasa, iba't ibang klase ng mga sasakyan. Daming titinda ng parol. Diretso lang tayo. Maya tayo ililiko rito. Mag-u-turn tayo. Malapit na tayo dito sa may Hyundai. Nakikita ko na yung rito, Hyundai tsaka yung Ayma. So hindi tayo diretso rito papunta ng Bataan yan, papunta ng Subic. Ayan, dire-diretso dyan. Lubao, Pampanga, diretso dyan sa may tulay. Liliko tayo rito. Ito yung intersection sa may San Fernando's. So dito na tayo. Oo, dito na. Hindi na tayo liliko sa malayong konti. Dito na mismo. So yan, update ko na lang kayo mamaya mga tol kung nakuha ko yung plaka o hindi Ayun na nga mga tol, ay andito na ako sa sasakyan dahil may good news akong papakita sa inyo. Eto, nakuha ko na yung plaka natin. After 5 years nakuha ko na rin yung plaka. So tamang tama, ang pinakauli niya is 0. Kaya October. Eto, talagang pinagpala tayo ngayon dahil October. Dahil birthday ko, October. Hindi ko nasasabihin kung kailan. October din, paparestro ako. October din, dumating yung plate number natin. Kaya swerte tayo ngayon ng October na to. Kaya, ayan mga tol maraming salamat sa inyo. Kung di dahil sa inyo, wala ako swerte. Kaya, salamat. Hanggang dito na lang muna mga tol At, see you next vlog ulit. Salamat. RFID. Tignan nyo yung RFID mga tol Yan, kung gaano lang kabilis. Okay, dire-diretso ka agad. Yan Ito na yung walang aberya na RFID. Yan, dire-diretso lang tayo Ang pinagkaiba ng RFID sa cash natin